Hello mga ka-blessings! Welcome again to my channel. And dito tayo ngayon sa Happy Homes Subdivision sa Mandurriao. Tara, samahan niyo ako. Pumunta tayo sa bagong bahay ng Yucaris Brothers. Let's go! Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Tara, eto na tayo sa Happy Homes. At ito yung bagong bahay. Yan. So nabili nila ito sa halagang 1.5 million pesos. Wow. Sa tayo. Itong loob. Lions gonna come. The birds have just begun. Snake nila. Take a stand. Yung pwede yung sala. Let's go back Sa likod, laundry area. Let's go back to where Shower din siya. kids across the Ganda ng shower nila. Sink din. Savannah. We'll never be alone. Savannah. Yung sa baba. Say hi sa vlog. Yan si Dave, yung kanilang bunso. Kaya tayo sa taas. Yan, liwanag dito sa taas. Kasi last yung window nila. Yung rooms. Yung room dito. Ang nagtaga nila. Yan, sa likod. Open siya. So, pwede mo i-extend dito. Lagyan mo siya ng terrace. Nakabit yung mga doors. Savannah. We'll never be alone. Ito yung isang room. Ayan. Ito itong master bedroom. Tapos may glass window siya. Ayan. At sa ibang bahay, ginawa nila. Inopen nila sa wrap at nilagyan nila ng terrace. Ayan. Depende din sa style ng inyong mga bahay. So, ayan yung bahay nila team dito sa Happy Homes. Yan. So, yung ginawa nila, inopen nila dito at nilagyan. Yan, inopen nila dito at nilagyan ng terrace dyan sa labas. Ayan. Rooms. Ayan. Dito, yung mga equipments dito ilagay. So, dito sa ilalim, pwede dito ilagay yung sofa at sa table, computer, and then dito naman yung dining table sa sink. Ito yung model na bahay. Ayan.
Oo. Yan. Dito nila clubhouse. Dati. Ini pandemic, hindi pwede ka Bawal maligo. Ingat pa. Yan yung pool nila. Wala pa na-maintain kasi. Ayan, Jimboy, langoy. Talon na, talon. Ano pinabili? Ano Manila? Tingin ako. Dito yung basketball court nila. Ayan. Ayan, yung ibang klase ng bahay. Parking lot sana. Garden. Plantito. Plantito. Plantita. Playground. Maswing ka dyan. Bigyan ka. Itinit ako, kapitan na lang. Park. Kaya ako ilay ka, nari ka sa sandali. Parang rotonda. Okay. Thank you sa magsama sa amin mga ka-blessings dito sa ating Happy Homes Tour. Hanggang sa muli, paalam!